po, nagpe-prepare ng aking body at kakulab sa Rider Batang sa kanyang drone. Hindi po ito yung tigwa 1.5 sa Shopee. Malayo po sa ito pong makatotohanan drone. Yan. Ito na, magsisimula na kami kumuha sa entrada, papasok with Rider Batang. Suave. Ay, ganun ba? Small world talaga. Okay lang po kuha na ng video. Yan, ganyan. Prego. Kasama mismo. Siya, happy wedding.